Hi mga karonbel, TGIS! Manukusong Sabado kaniyong tanan. Nukos atong trip karon nya this time lumayagan. Tarurot ang tawag ani sa uban sa amua nya sa laing lugar lain po sigurong tawag. Basta squid lang gyapon ni siya. Ang squid sad kay na siya 300 species. Ang scientific name niya kay Stenothiothetes owalaniensis. Simpro itong pagluto ani, ato lang gigisa ahos, tamatis, luya, dahunan, sili, og nagibutangan akong patatas. 70 ato nagasto ani. It's written by WebMD and reviewed by Jabin Bigyom. Good source of protein, ganesiya yan ay omega-3, fatty acids, and vitamin C. Nasa siya iron, calcium, makatabang sa siya sa arthritis, og sa pregnancy, og sa heart. Yan, did you know nga ang biggest squid kay 46 feet ang gitas-o niya, 500 kilograms ang gibugaton. Sorry na sad sa na allergy ani. Moding na mo'y allergy kay typical response sa body's immune system to protein in certain marine animals. Pero ang ubang allergy kay mukhaon maghihapon basta di lang grabe nga murag di nakaginhawa kung nanagid ang inyong response ay na lang mo pagkaon. Presenting akong style sa pagluto sa lumayagan or purple back flying squid. Sold na sa itong paniod to mga karonbel. Makakaon na ang 4 or 5 katao. Depende kung tinudo na usara katao gid makakaon ani. Have a happy weekend! Happy lunch everyone! Mga kinaronbel gums!